Magandang araw! Welcome to Panlasang Bisaya Channel. So ngayon magluto tayo nitong ating salmon. Ayan, yung isang hiwa is medyo hindi siya pantay. So yan, titimplahan lang natin ito ng garlic salt. Ayan, balik rin lang natin siya para may lasa din yung kanyang likod. So maglagay rin tayo dito ng paminta. And then maglagay ako dito ng isang pirasong kalamansi, pangpatanggal lang ng langsa. Kaya napakasimpleng ating recipe ngayon. Simple na pang restaurant ang sarap. Sa mainit na kawali, maglalagay lang ako dito ng olive oil. Ayan, prituhin lang natin siya. Kailangan pala non-stick yung ating kawali dito para hindi siya dumikit dahil malambot po yung salmon. Mas maganda dito, hindi mo siya i-overcook para hindi matigas yung kanyang laman. So, bali-balik na rin lang natin siya. Kailangan dahan-dahan dahil sobrang lambot ng kanyang laman. Napakabilis lang nito iprito. Ayan, malambot na siya. So, yan lang natin maluto yung kabila niya. And then, hanguin natin siya. Ayan, kailangan na natin hanguin para hindi ma-overcook. Pagkatapos dito, maglagay tayo ng sibuyas. Kahit anong sibuyas, puti o pula. Maglagay lang din ako dito ng konting bawang. Ayan, gisahin lang natin siya. Sunod ko naman dito ang mushroom. Then maglalagay lang ako dito ng asin. Konting pampalasa. Ayan, haluin lang natin siya. Ilagay ko na rin dito yung kamatis. Maglagay lang ako dito ng isang basong tubig. Magdagdag na rin ako dito ng paminta. So, hindi ko na siya tatakpan, hayaan ko lang siyang kumulo. And then, pag kumulo na, ilalagay ko na dito yung aking all-purpose cream. Isang pack na all-purpose cream. Haluin lang natin. Kailangan mahina lang yung apoy. Tapos, sitikman lang natin kung sakto na ba yung kanyang lasa. So, ilalagay ko na dito yung ating broccoli. Tapos, isunod ko naman dito yung isda. Yung isa, medyo nadurog talaga siya. So, okay lang yan. So, pakuluan lang natin siya ng isang beses. So, ayan, nung kumulo na, pwede na natin patayin yung ating apoy para hindi ma-overcook yung ating broccoli. So, ayan, napaka-creamy yung ating creamy salmon with broccoli. So, ayan, napakasarap nito. Kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga simpleng ulam. Ready to serve ng ating creamy salmon with broccoli. So, ang ganda ng pagkaluto niya. Saktong-sakto lang yung kanyang pagkaluto. So, ayan, i-plating lang natin para maganda naman tingnan yung ating ulam. Maraming salamat sa inyong panonood. Kain po tayo.